O, paano po yan? Kuya, isang lang na yung cellphone mo. Pahamak to yung cellphone lang, kuya. Pahamak si kuya, palang lang. Kuya, isang lang mo na yung cellphone. Sumusin na lang natin ito. Dahil surprise po ito, mami, para sa inyo. Alala mo na si mami. Okay lang yan, mami. Okay lang yan, mami. Ayan mo, pinamimiss ka na ata si Clam lang. Sige lang. Okay lang, mami. Sige lang. Buhay ko! Sabang buhay ko! Oo, ayan. Sige lang, mami. Ayan. Amay. Isang napakasayang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ang pamilya nga ang isa sa pinaka-importanteng bagay o parte ng ating buhay. At kahit nga malayo tayo sa kanila, ay ipaparamdam natin kung gaano natin sila kamahal at bibigyan ng kasiyahan. Tulad ng ibinibigay sa inyo palagi ng JFS Petals and Services. Na kahit kayo'y malalayo, ibibigay ang excitement at sorpresang napakaganda na sulit na iyahandog sa inyong pamilya na kahit kayo'y andito sa malalayong lugar o andito lang kayo sa Bicol. Ngayon, andito tayo sa Minalabak, Camarines Sur upang sorpresahin ng isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na iyahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, meron tayo ditong white wine Carlo Rossi, at chocolate bouquet, red ribbon cake, at ang meron din tayo ditong Rafa Bells cake, at ang napakabongga nating bubble balloon na may happy 51st birthday mommy and I love you, at ang napakaganda nating fresh flower bouquet. So talagang napakabongga na naman ng regalo natin na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. So ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create what we captivate, good vibes lang ang ihatid natin. Happy first day of September at bare months na at ilang araw na lang magka-countdown na naman tayo before it's Christmas Day. So tara na't kilalanin na natin si Nanay here at Minalabak, Camarines Sur. So, andito na tayo sa lugar kung saan susorpisahan ng maswerteng nanay ngayong hapon. So, tara na't samahan nyo na si Ate Angel here at Minalabak. So, andito tayo guys, maglalakad tayo. Solo lang tayo, solo. So, meron na naman tayong dadaanan. Pero napaka-cute yung daanan.
Tita? Kala ka di. Tita. Hello po. Tao po. Ay, andito po si Ma'am Karen Buendia po. Opo. Karen Buendia. Ay, Mami. Ako po kasi yung pinapunta po dito ng anak niyo po. Bali po, may utang po kasi siya sa amin. Maghuhulog po siya ng 750 sa amin. Tapos po, kumuha po ulit siya ng drawer sa amin ngayon. Pinapa-deliver niya po dito ngayon. Drawer po. Set po ng drawer. Pinapa-deliver niya po. Tapos po, may hulog din po siya sa akin na 700 po. Tapos, pag-deliver po, ano po? Ano po, may drawer po siyang pinadeliver. Na ano po, Bayad sabi, na po? hindi, bayad na po yung drawer, pero yung shipping fee po na 1.5, hindi pa po. Bali, a total po of 2.2 yung ano po niya, hulugan niya po sa amin ngayon. Wala po akong pira. Paano po kaya yan? Sabi niya po kasi dito daw po sa inyo Pwede hiniin po yung bukas na bayad. lang. Bukas po yung Yung bayad. bukas po. Sige po mami, pag-usapan na lang po natin para po pwede ko naman na pong ipababa yung drawer. Opo. Sama po kayo sa akin para maipababa ko yung drawer. Doon lang po sa labas. May anak naman ako doon. Kuya! Hindi po kailangan po kasama daw po kayo, sabi ni ma'am, para daw po makita nyo po yung drawer. Kailangan daw po kasama daw po kayo. A few moments later. Ano nga ginagawa ni Klang Klang? Ay, drawer lang. Drawer daw. Ano na nga ito? Ano nga ni Klang Klang? May drawer daw. Opo. Sabi niya po kasi, dito ko daw po ipa-deliver. Di wala kaming magagawa. Drawer na sinasabi na wala pa ng bahay. Hindi pa natapos. Drawer ito na. Ayan po. Okay lang yan, mami. At least may gamit na. Pag may bahay na, may gamit na. Wala kayo, galit si mami. Tawagan niyo si Klang Klang. Tawagan mo si Klang Klang GR. Hindi mo kaya mo. Halika dito, mami. Dito po. Dito po. Dito ka, mami. Palit tayo para di ka makadisgrasya. Papa, yan po yung drawer. Sabi niya po sa akin, dito ko na lang daw po singilin. Bali, tuto. Ano po sabi niyo kanina? Wala pong bahay pa si Klang Klang. Di ba naman po tapos? O, paano po yan? Kuya, isang naman na yung cellphone mo. Tamak to na si Klang Klang. Kuya! Pahamak si Kuya. Klang Klang. Kuya, isang naman na yung cellphone. Sumusin na lang natin pa. O, sige, mami. Ganto na lang po. Papakita muna namin sa'yo. Ba't umiyak, mami? Okay lang yan. Tamak man to. Okay lang yan, mami. Ano na lang namin, papareceive. Drawer ba yan? Ano po, yung 6 divider po, ako na lang po magbubukas. Putsun na lang sana. Kutso na lang sana. Kayo kasi Klang-Klang. Nagigigil ako sa inyo eh. Sige, mami, pabuksan ko na po para po makita nyo na yung drawer po. Hawakan nyo to, mami. Okay lang po. Tulong tayo, mami, magbukas para makausap. Okay na, mami. Ay, wait lang pala, mami. Hindi ko pa pala napapakita yung resibo. Wait lang. Ito pala yung resibo. Wait lang. 1, 2, 3. Okay na po. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara. Happy birthday to you! Hello, mami! Ala, grabe yung yak ni mami! Drawer! Sabi ka na wait lang! Sige, mami, wait lang, mami, wait lang, mami! Atayo ka na, mami! Halika na, mami! Halika na! Mami! Mami! It's a... Mami! Mami, it's a prank! It's a prank lang, mami! Happy birthday po! Kami po pala ang JFS Metals and Services at wala pong drawer, mami! Wala pong utang si Klakla! Dahil surprise po ito, mami, para sa inyo! Alala mo si mami! Okay lang yan, mami! Okay lang yan, mami! Ayan mo, pinamimiss ka na ata si Klakla! Sige lang, mami! Okay lang, mami. Sige lang. Buhay ko! Sabang buhay ko! Oo, ayan. Sige lang, mami. Ayan. Mamaya na po. Mamaya pa papakausap
si Clang Clang. So, Mami, hello po, good afternoon. Tanggapin niyo po itong mga regalo na to para sa inyo, Mami. Dahil kayo po ang reyna ngayong araw. Happy, happy birthday, Mami! Ayan, isuot niyo po itong sash, Mami. Ayan, grabe yung emosyon ni Mami. Halika na, Mami. Tapos, Mami. I love you. Di ko alam mo nilalamin. Di ko alam. Okay lang yan. Okay lang po yan, Mami. Halika na dito, Mami. Halika dito, Mami. Okay lang yan, Mami. Okay lang yan. Oh, yan. Nasa surprise yun. At syempre, Mami, tanggapin nyo rin po itong napakabonggang fresh flower bouquet para po sa inyo, Mami. Happy, happy birthday po! Ayan, Mami. So, Mami, sige, mamaya nagtahan na, Mami. Baka mapano tayo. Wala na ganito ang ginagawa sa akin ng anak ko. Oh, napaka-sweet po, di ba? So, Mami, nasaan po ba si Clang Bakit Clang? ito sinabi Ay, sa akin? surprise nga daw, Mami, surprise. So, Mami, ano pong, nasaan po ba si Clang Clang ngayon? Andyan o. O, dyan, nandiyan sa cellphone. Diyan po, nasaan po si Clang Clang ngayon? Saang lugar? Basta Quezon City po. Nasa Quezon City. Okay lang yan, Mami. Sabi nga nila, surprise. So, hindi pwedeng sabihin yung surprise. Kaya ngayon, Mami, meron din po akong ipapakita sa inyong patarpulin dyan na napakaganda. Happy first birthday, Mama! Ayan! Napakabongga naman ni Mami. So, Mami, may babasahin akong message para sa inyo. I love you na. Ayun, sige po. Take your time. Take your time, Mami. Okay lang po. Ria, tagaan mong tubig. Tubig na ni Mami, tubig. Ayan. So, Mami, meron akong gustong basahing message para sa'yo. Dahil kahit malayo sila, gusto nilang iparamdam sa'yo kung gaano kanila kamahal bilang nanay nila. So, ito yung message nila para sa'yo. Happy birthday, Mami! Salamat sa lahat ng sakripisyo na ginawa mo sa amin simula pagkabata pa namin. Mahal na mahal ka namin, Mami. Kahit anong problema pa ang dumating, hindi ka namin iiwan. Nandito lang kami sa tabi mo. Basta i-enjoy mo na lang ang sarili mo, Mami. Huwag kang magpapaka-stress sa buhay. Salamat sa pagpapalaki ng maayos sa amin, Mami. At nagpapasalamat ako kasi ikaw ang binigay sa amin na makag-aruga na nanay. Kahit na isinsubo mo na lang, ibibigay mo pa sa amin. Pinagmamalaki ka namin, Mami. Kahit na minsan sobrang daldal mo at mabunganga ka, ayos lang, Mami. Ikaw naman ang Mami namin na lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Kayo ni Daddy, nandito lang kami para sa inyo at makabawi sa lahat ng sinakripisyo nyo sa amin. Once again, happy birthday, Mommy, and I love you very much. More birthdays to come, and stay healthy palagi, Mommy. Mag-iingat ka palagi, and I love you. Happy birthday, Mommy. Ayan po yung message para sa inyo. So, Mommy, anong gusto niyo pong sabihin kay Ate Clang Clang? Nak, grabe ang ginagawa niyo sa akin. Hindi na ako mamamatay. Ayaw ko nang mamatay. Ayun ang Mami mamatay. Parang I kakaiba love naman you sa... na. Ayun. Ay, grabe na. Parang nawala ang mga sakit ko na. Ay, wala. Ay, hala. Nawala si Mami. Ayan, Mami. So, pasensya na po kung na-prank kayo, Mami, dahil gusto lang din namin na talagang masurpresa kayong araw. So, Mami, pang ilan niyo po ba anak si... Pang ilan po ba yung anak si Clang Clang? Pangatlo po. Pangatlo. Ilan po ang anak niyo, Mami? 6 po. 6. O, napakaswerte niyo po sa inyong mga anak dahil hindi po nila nakakalimutan ang kaarawan mo. Saan So, po galing? Sa ano po? JFS Petals and Services po. Saan po galing? Galing lang po kaming Naga, San Fernando Paano po. niyo Malapit nalaman lang po? po. Paano Saan niyo po? nalaman? Through online po kasi kami, Mami. All over Bicol po kami nagbibigay ng sorpresa. Kaya, Mami, hindi ba po dyan nagtatapos dahil ipapablow po namin sa inyo ang inyong Rafa Bells and Red Ribbon Cake para po yan sa inyo para makumpleto ang araw nyo. So, mga ka-JFS, samahan nyo pa rin kami at kasama ang ating napaka-emotional na Mami na si Mami Karen to blow her birthday cake. So, hello mga ka-JFS, live na live pa rin tayo dito sa labas at kasama ko pa rin ang napakagandang nanay natin na si Mami Karen Buendia. Tara na't samahan nyo kami upang ipablow sa kanya ang
Ayan, kantahan muna natin si Mami ng happy birthday at the count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Mami Karen, make a wish and blow your candle! Yay! Mami, ganap ka ng 51 years old, so napakabata niyo pa po, Mami. Marami pa po kayong pagdaraanan sa buhay at syempre more candles pa po ang inyong ibublow kasama ang inyong pamilya. So, Mami, ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong mga anak na nasa malalayo ngayon na nagpasurpresa sa inyo? Nak, thank you na. Hindi ko alam kung anong ginagawa niyo sa akin. Akala ko hindi ito mangyari sa buhay. Ayun lang ito nangyari sa akin. Ako na naman yan. Ayan lang po, Mami. Isa kayo dito, Mami, sa akin. Ano pa po, Mami? Yun po, I love you na. Mag-ingat kayo lagi. Nag-ingat ako para sa inyo. Ayan. Ano pa po, Mami? Ano po? So, mag-ingat sila. Ayan, Mami. So, may gusto ko pa pong pasalamatan sa family niyo po? Maraming salamat po, nanay. Salamat din po sa inyo kasi hindi ko alam kung anong ibabayad ko sa May kuto po ba dyan, Mami? May kuto. Charot lang, Mami. Ano po? Ano pa po, Mami? Salamat din po. Salamat. Salamat din po, Mami, dahil yes, na-prank ko si Mami. At salamat din po, Mami, na pasaya. Masaya ka ba, Mami, ngayon? Opo. Sobrang saya. Iyan po. Oh, pakita nyo naman, Mami, yung smile niyo sa camera. Oh, hindi nyo magawa. Para may kuto talaga siya. Charot lang, Mami. So, Daddy, halip po kayo dito, Daddy. Tabi po kayo kay Mami. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa na nagse-celebrate ng kanyang birthday ngayon? Sa kuya. Dahil pili ko naman siyempre yung kaibanan, aram ko na dapat. Nagpapasalamat ako. Ilang taon na kami. Ganyan, aram yan prank na yung koneto. Kaya ako nangangalas. Kaya salamat ako sa mga aki ko. Mas para paano, na-surprise nila ni Namila. Kaya, salamat sa mga aki ko. Ayan. Daddy, kay Mami po, anong gusto niyo sabihin? Sa asawa ko naman, I love you, mami ko. Yeah, Mami ko sana all. Dahil walang ibang mami na Ay, ako man daw din. Charot lang. Charot lang. Ayan, isang kiss naman dyan. Wow! Ay, ayan. Happy birthday daw po. Ayan. Nakilagan ako. Thank you so much. Ayan, again, Mommy, happy birthday po. More birthdays to come. And God bless you po. At napakaswerte niyo po sa mga anak niyo dahil na-surpresa kayo ngayon. Napakasaya niyo po ba? Ayan naman talaga. So, Mami, isang flying kiss naman para sa kanila. Ayan! Isang napaka-sweet na nanay at napaka-bongga at napakaganda ang nabigyan natin ng sorpresa ngayong araw. Ay, ano po, Mami? Kinabahan ako. Ano po? Bakit ka po kinakabahan? Okay lang yan, Mami. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create, but we cultivate. Happy first day of September, mga ka-JFS! Again, patuloy tayo sa pagbibigyan ng saya at sorpresa. Follow, like, share, subscribe for our social media accounts. Mami, happy birthday! Magbabay ka naman po! Hi! Mwah! Okay, so ngayon naman mga ka-JFS, kasama natin ang isa sa mga anak ni Mami Karen dahil request ng ating customer na ipablow din ang napakasarap na red ribbon cake kay Baby Angelo. Pero bago yan, kantahan din muna natin si Angelo ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Baby boy, make a wish and blow your candle. Yay! So baby boy, itong may cake na to big at wish ka itong na, chocolate bouquet na to para to sa'yo. So anong gusto mo sabihin kay ate? May regalo ka doon ka sa akin, hindi ako si ate. Ayan si ate mo. Ayan. Ang gusto mo sabihin kay ate? Thank you, lang.
Tapos, tapos ano pa? Wala na po. O, promise ka din kay ate. Bye-bye. So, bye-bye.